guys! Welcome po ulit sa aking YouTube channel. Kung napapansin nyo po, nakabis po, hindi po nakapang bukid. Ngayon po pupunta po kami ng bayan para po pick upin po yung GoPro na sponsor po sa amin. Kaya salamat po ng marami kay Tito, subscriber na nag-sponsor po sa amin ng GoPro. At thank you din po dito sa helmet na sponsor po niya. Salamat po ng marami, sir. Thank you po. Guys, samahan niyo po kami. Okay. One hour later. Yan guys, nandito na po kami sa San Jose. Pupunta na po kami ng LBC. Oh, ayan kuya. Oh. Hi. Shout out daw. Thank you po. Dito subscriber. Kukunin na po namin ang GoPro na inyong sponsor. Camera girl, anong masasabi mo? Thank you po. Mabuhay kayo, sir. Check natin. Excited. Excited lola mo. Hindi na maging malikot yung camera guard natin. Mga nagre-recreate. Yan ah. Yan oh. Hindi na malikot si camera girl. Malikot si camera girl. Sponsor. Unboxing dito talaga. Nag-unboxing sa LBC. Sabi po kasi dito i-check daw po bago malis. Check. Yan, ayun.
vlogger ka na, girl. Totoo na ba ito eh? Ang excited. Ayaw pa talaga magbukas. Yun ah. GoPro Hero 7. Hello! Ten, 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 ten. Kita subscriber. Salamat po. Balik na natin. Iba na natin. Manaling sabaw nila dito. Kaya marami kumakain dito. Sabaw lang dito. Naman na daw yung sabaw sa kanya. Libre ba yung kasi? Libre ba yung kasi? Oo, libre. Isa pa na. Ate na kami. Libre ba siya? O diba, libre pang kanin. Sino ka kumain grabe? Kumain ka kami dyan. Libre ka nito? Pakitong ka mo ng pera? Libre. Oo. Kumain kami dati nito. Yung sabi libre ko lang kasi sabi. Hindi sabay yan. Parang makita sa libre. Kano yan? A few moments later. And guys, papunta na po tayo ng palengke. Bibili po tayo ng ulam nila mama. Tara! Sunset Public Market. Ito, titinda ng halaman. Pamain na lang. Sila gusto dyan. May Ito ano po daw kami sila? public market, guys. May shout out. Mamaya, balik. Sarap guys, oh. Ano tayo ng ano pala? Danggit! Kuya. Yung danggit? Tuyo ka. Bangos. Ano? Bawas na lang? Wala ka kasi. Huli ni Kabugto. Oh, ganito. Wala akong bukid. Ano ne? Hindi ba nagbangos na tayo? Opo. Shout out ka na kunya. Dragon fruit lady official. Ay, ikaw pala si Dragon fruit lady official. Kano po yan?
Magkano po? 180 ang kilo. Kalahati lang. Kalahati, isang kilo. Isang kilo. Isang kilo daw. Ang bilis pa. Natin na yun, eh. Sabi. 90 ka natin ilan? 70 dilis ka natin. 70 dilis. Then, rice. 70 na kalati. Kaya mga 70 kalati dilis. Kaya dilis. Dilis kalati. Dilis sila. Dilis sila. ito tinapat. Ayun, natin yung maalok ko din yung mama. Bilis na lang. Bilis. Oh, panay na lang guys. Ano yan? Pais yan. Ay. Ay. Ano? Ay. Pwede rin nga masarap yun. Tapos guys, langgit. Masit. Ang daing. Guys, bili tayo ng breakfast. Ito lang nabili namin guys. Ay ka na kuya. Oo. Wala lang. Masarap yan kahit walang sauce. Oh my. Ingat kayo. Hindi na tayo sa trips ko go. Hi guys, yan ngayon po pauwi na po kami. Aral na. Hi guys! Yan ngayon po, shoutout po ulit tayo guys. Then, kasi marami po nagre-request ng shoutout. Hindi ko po masya-shoutout lahat dahil marami po siya. Pero ngayon, dadagdagan ko na lang po yung isi-shoutout po. Shoutout po kay Ma'am Rodeline Almuete, Sir Johnny Bravo from Taiwan, Richard Fagaragan from Batok, Ilocos Norte, Arnold P. from Pampanga, Girly Grace Fabrigar from Quezon City, Joselito Lorenzana, Susan Lim from Pampanga, Ruel Tesoro from Quezon City, Tipan Tomran EPG Family, Gemma Rualo, Esther Valdez from Davao, Danks Kitchen Lover, Marian Cultura, Robert Manago from Caloocan City, Tin Pascual from Isabela, Renz Kaya Official, Samich TV from Dubai, Chenful Company from Taiwan, Juby Bilona, Kahapi 68, JWMOC 2001 from Maryland, USA, Sir Robert's Famous from Laguna, Rain Salazar from Taiwan, Eunice Tulo from Spain, Madrid, Benji Supang, Kurt Pulcher Vlogs, Nuna Sena, Hannah Nicole Ramos from San Ildefonso, Ilocos Sur, Mulato family from Marinduque, Christoph Caraib from Milan, Italy, Rensky, mga kabaka from Sablayan, Daniel Jr. Aguarius from Kuwait, Marvin Miranda from Nueva Ecija, Mary Joy Corpus from San Diego, California, Spike Marbel from Tarlac, Baby Renz Online from Isabela, Philip Antonio, Alfonso Dumlao, Rayster Channel, Saudi Arabia, Ayan Balmes from Sorsogon, Almasano, Rene Ruiz, Mamelda from Isabela, Jason Garcia from Ilocos Sur, Jerry Demi, Jonald Espinosa from Tarlac, Michael Giron, Unknown Gaming, Marites Gossi, Kahutay family from Bantayan Island, Mark Castro from Cagayan Valley, John Paul Garma from Isabela,
Ray Garcia from Kuwait, Ubina family from Calamba, Ray Dalo from Taiwan, Daang Paradise, Armando Garcia from La Union, Richard, Rocky, AJ, Art from California, and also ang kanyang brother Romy and his family in Canada. Salamat po sa pagsuporta nyo sa aking channel. Sana po lagi nyo pong panoorin ang aking mga video. Yan. Sa susunod po ulit ng ating shoutout. Ingat po kayo palagi. God bless.